Ayun mga kamamshi, kunting share na naman lang tayo about dito sa ating tindahan. Pero hindi pala sa ating tindahan, kundi sa ating coffee vending machine. Ayan, 'di ba nung nakaraan kasi meron akong upload na sabi ko is nabawi ko na yung pinuhunan ko noong December. Ayan, may pagkakamali pala ako doon dahil may kulang akong nailagay. Hindi ko pala na-less yung mga sa kuryente, sa tubig, ayan. Kaya nung February, hindi pala February, nung nakaraang linggo, nag-inventory uli ako. Pero bago ako nag-inventory, nakapag-order na ako kay Enjoy na mga product, na mga flavor na worth 3,600 plus. Tapos nung habang naghihintay ako dahil medyo matagal, ayan, habang naghihintay nga ako kay Enjoy dahil medyo natagalan talaga yung paghatid nila, naisipan ko mag-inventory uli. Simula nung binili ko yung coffee vending machine hanggang nung February, naglagay ako, or nung December, nilagyan ko sila ng less ng tagpa 500. Bawat buwan, nag-less ako ng 500 para sa tubig at saka sa kuryente. At ayan nga, napag-alaman ko na nung December pala, hindi pa rin nakuha yung pinakapuhunan ko. Nag-negative pa rin ako. Alam nyo ba kung kailan ko nakuha yung pinakapinuhunan ko? And pakita ko sa inyo. Medyo baka maguluhan lang kayo dahil syempre lista ko to. Medyo ako lang nakakaintindi. Pero isi-share ko pa rin sa inyo. Ayan mga kamamshi, medyo malaki lang dahil bond paper yung ginamit natin. Ito lang yung ginawa ko. Kasi ito na yung nasimulan ko. Kaya ito na lang yung inano ko. Ayan, nung June, di ba binili natin yung coffee vending machine ng June. Ito yung nakuha kong pera. June. Tapos dito sa bandang ibaba, yung na-less naman. Kasama na, di ba, kung mapapansin nyo, lahat yan may 500 bills. Yan, yung January, yan yung less. Basta dito banda, yung mga pumasok na pera. Tapos dito naman banda is yung mga lumabas. Yan, yung mga lumabas na pera. Tapos dito sa pinakaibaba, yan yung natira. June, July, August, September negative tayo, October, November, December. Ang pinaka-total niyang tira ay 16,008 pesos. Nag-less ako ng 529 dahil negative nga tayo dyan. Ibig sabihin, ang natitira na lang pera is 15,479. Diba? Noong 2022, ibig sabihin, ang pinakakinita lang is 15,479. Ang pinuhunan natin is 17,396, diba? Kaya ibig sabihin, negative ako ng 1,917. Pero yan, erase na natin yan. Dito na lang tayo mag-focus. Ibig sabihin, noong 2022, 15,479. Tapos noong January naman, yan yung pumasok na pera. Tapos ito naman yung lumabas na pera. Tapos ito naman yung pinaka natira. Meron tayong 5,943. Ngayong 2 buwan lang yan ha. Tapos yung total sa 2022 na 15,479 at saka 5,943. Ayan, pinagsama ko sila. Ayan na. Diba? Ang total niya na is 21,422. Ibig sabihin pala, nung February, kuhang-kuha ko na yung pinakapinuhunan ko. May sobra pa dahil, ayan, ito yung pinuhunan natin. May natira pa tayong 4,026. Diba? Ibig sabihin, nung February, may kita na sana tayong 4,026. Kaya lang, nagka-problema yung ating coffee vending machine. Bumili tayo ng coin slot, ayan, minus 856. Ang natitira na lang, nung February lang yan ha, diba may kita na tayo ng March, hindi ko pa sinama. Nung February, may natira tayong 3,170. Nung time na yan, naka-order na ako kay Enjoy ng worth 3,600 plus. Kaya nag-text ako agad-agad, sabi ko bawasan yung order ko na mabot lang siya ng 3,100 plus. Ayan. Kaya kahit may kinita na yung ating coffee vending ngayong March, hindi ko na isinama. Basta ito lang yung pinasok ko. Ayan mga kamamshi. Pero nung in-order ko yan, nung time na in-order ko yung order natin, ito yung mga order ko. Ayan. Mayroon pa tayong natitirang, ito yung mga flavor. Kaya habang hinihintay ko yung mga order ko, kumikita pa to. Diba? Medyo isang linggo yung lumipas.
Basta simula ng March, yung kinita ng March, hindi pa kasama dyan mga kamamshi. Ayan. Ito yung natira natin na nakatagama na yan sa mga flavor na parating. Tapos ngayong buwan ng March, kumita pa to. Kasi wala na wala na, as in wala nang tira. Ayan mga kamamshi, diba? Kahit pa paano is, masasabi ko talaga ngayong March, yung makukuha ko ngayong March is, kita na natin yon. Pero, kagaya ng sabi ko, hindi naman kalakihan ang kita sa, wait, pakita na ako sa inyo. Ayan mga kamamshi, kaya nga napag-ano ko talaga na hindi naman, kasi may mga nagko-comment na dati sa aking comment section na halos wala na daw kinikita sa coffee vending machine. Ayan, 'di ba? Kung mapapansin nyo, ang laki-laki na nakukuha nating pera tuwing kukuha tayo, pero ang tagal bago ko nakuha yung pinakapinuhunan. Kasi nga is maliit lang talaga pala yung kitaan diyan sa coffee vending machine. Buti nga pala at hindi ko na ituloy yung, kasi nung nakaraang December nagplano sana akong bumili ng coffee vending machine, ilalagay ko sa ibang pwesto. Buti pala hindi na muna ako pero okay lang din kung maganda yung pwesto malalagyan, talagang mas patok pa yung kitaan. Kasi nga kung sa akin nga tuwing kukuha ako is medyo natagalan pa. June natin nabili, di ba? June, July, August, September, October, November, December, January, February. 8 buwan pala bago ko nakuha yung pinakapinuhunan ko. Kaya ngayong March, ayan, dyan ko talaga makikita kung magkano yung kikitain natin sa loob ng isang buwan. Kasi nga ito na yung pinakakita natin. Pero kagaya ng sabi ko, ang coffee vending machine is, 'di ba, kuha tayo ng benta. Syempre bibili rin naman tayo ng product, ng mga flavor, tapos sa kuryente pa, sa tubig pa, 'di ba? Ililist natin 'yan lahat. Bali, nag-ano pala ako, isang presyo lang yung nilagay ko, worth 500. 500 buwan para sa kuryente at saka sa tubig, 'di ba? Meron pa naman, diba, inabot din ng 8 buwan. Nakala ko pa naman 6 na buwan lang. Pero nung nilagyan ko ng worth 500 bawat buwan, yung sa kuryente sa tubig, ayan nga, manabot din pala siya ng 8 buwan. Excited na tuloy ako kung magkano bang kikitain natin sa loob ng isang buwan ngayong March. At sa mga susunod na buwan, ayan, sana mas maging malakas siya. Yan mga kamamshi, thank you for watching. At saka yung ating coffee vending machine is upgraded na. Lahat na pwede ng ihulog, kahit piso. Kahit ka 10 pisong buo pwede, counted to 2 pieces na yon, di ba? Yun mga kamamshi, thank you for watching.